Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan! Meron tayo pa di bagong update para sa pagsusulat ng ating book. Unahin muna natin kung ano nga ba ang pinagkaiba na general journal and cash receipt books. Ayan po. Unahin muna natin para mas maintindihan po natin dahil halos parehas lang din naman pong cash yun. alamin natin kung paano sila, anong pinagkaiba nila sa pagsusulat sa ating books. So guys, unahin natin yung ating cash journal, no? So, yung journal natin is simplified lang po talaga yan. So, ito po, meaning ito po yung pumapasok sa ating pera. Okay? Ito po yung ating benta. Ito po yung merchandise subtotal natin. Ito po ang mga nire-resebuhan po natin sa araw-araw na ating daily sales. Okay? So, ganun pa rin po. Meron pa rin date dyan. And then, particulars or name of customer. Lagay nyo lang po dito. Then, lagay nyo rin po sa column nyo kung may tin siya. Kasi may iba po nangihingi talaga ng resibo for disbursement po Din po nila yung ginagamit. Kaya, na uh, provide po natin yung tin, no? So, may mga columns naman po yan. Pwedeng kahit sa dulo mo na ilagay or kung natin update kasi ito, eh, no? So, and then, SI number. Huwag kalilimutan yung SI number na makikita sa resibo. And then, yung amount. Okay? So, um, ang sample lang natin dito is yung hihingi ng resibo. Isulat po natin yung pangalan niya and then yung tin. And kung various customers naman po, kumariya Shopee, various customers, lagay nyo lang po dyan from Shopee or Lazada, TikTok, various SI number kahit wala pong tin yun, and then yung amount. Ayun po, ah. Lagi pong ilalagay natin yung merchandise subtotal po na makikita natin sa income report, no? So, kung mas gusto nyong nawan at mas mapadali, ah, meron din tayong idea doon, paano natin makukuha yung total every day ng ating sales. Yung cash receipt books. Okay, ito naman pinagkaibin na Cash receipt din po siya, pero mas may detail, detailyado lang po, no? So, ganun pa rin. Malalagyan po rin natin yung date. And then, yung particulars or name of customer. SI number credit cash. Ibig sabihin, oh, meron na tayo ditong nilagay. No? So, pwedeng amount din po yan. And then, yung column is lagay mo na lang po dito. Tapos, ilalagay mo lang siya. Tatali mo lang siya sa isang dulo. Para lang po meron kang reference dito. Kasi kailangan na rin po nating lagyan ito para mas malinaw ang ating pagsusulat at alam natin kung ano nga ba yung pinagkaiba. So dito, makikita yan sa my, income report pa rin natin na makukuha sa ating mga platform. No? Mas madali na nga lang po sa atin dahil meron na tayong kukopyahin. Ito po yung nakikita natin sa ating Um, income report na binibigay ni Shopee Daily. I-export e e lang po natin. So, ito, i-guide ko rin ko po kayo kung hindi nyo po alam yon Gagide po natin kayo. Okay? So, ganun lang po. Shopee Various Customers. Yeah. SI number. Credit cash. Ito po yung tinatawag na. Uh, dito nyo po nakalagay yung merchandise subtotal, no? Ito po yung walang expenses na nakalagay. So, guys, tapos maglagay lang tayo dito ng debit debit. So, eto yung mga na-debit kasi dyan na uh, fees and charges. Ayan, dito natin siya ilagay sa cash receipts books. Okay, fees and charges, isulat po natin dyan. And creditable withholding tax, meron tayo dyan, ba? Diba? Lagay nyo lang po yung mga columns. Eto lang kasi yung columns ko ng book, sample ko lang naman. So, merong iba, 14, 10 columns. Doon nyo po yun ilagay. Isang hilera po yan eh. Ayan, ayun yung silbi ng mga columns ng ating mga books. Para mas ma distinguish or maisa-isa natin yung kung saan talaga galing yung pera or saan pumasok, ano yung nabawas, ganun. So, dito siya sa cash receipts, books, and debit cash. Ito yung total income or yung total lang na na-receive po natin. No? So, meron na rin po siya. So, all in all, ito total lang po natin yan sa dulo. Basta po, lagi yung tatandaan na kapag may books po tayo, ganito, at per month po ang lagay natin para hindi tayo malito. Kung kung July, buong July lang po yung nakasulat sa isang page na ito. Huwag na nyo po patungan ng ano, August, gano'n. Hiwalay nyo na po yung August. Kahit may space pa po siya, lagi nyo pong in-next page. So, guys, ayun yung pinagkaiba ng ating cash receipts, books, and journal. So, another info rin po, no? Dahil natural po sa atin na magkamali sa pagsusulat, ano? So, guys, kung may pagkakamali tayo, wag lang po tayong magpupunit. Okay? Wag po natin pupunitin. Para nagkamali tayo ng sulat dito, or may, ano, Mas uh, may gusto mong palitan yung susulat mo, itupi nyo lang po, guys, yan. Kailangan lang po nakatupi, and pwede na pa kayong magsulat ulit dito sa next page. Ganun lang po ang pag-correct ng ating books. Huwag po tayo magpupunet. And, that's all. Ayan lang po. Tapos, next video ko na lang po yung ating ledger and cash disbursement ng pagsusulat and pagkakaiba nila. So, guys, thank you for watching. Subscribe naman kayo sa akin. And then, yun lang. Maraming salamat sa panonood.